Good morning, Hualien! For today's video, kasama natin ang kikay na si Mika. The Ribbon Girl. Tinitigan ko, nilapitan ko. Kami ngayon sa Kingsway Cliff. Yan, dito sa Hualien. And guess who's with us? The lovers. Rika and her lover. The Ribbon Girl. Okay, flex. Ladies, wind to the left, sway to the right. This is my bag. It's from Shein. Shein. I don't know what you call it or how you pronounce it. That's... Yes, this is Kingsway Cliff of Hualien. Pacific Ocean on my front, tapos mountain on my back. Wow. Ganda, no? You ready, guys? Pakita ko sa'yo. Pakita sa dito. Oh! Pasilip! What? Ah! Pasilip ulit! Huh? And here it is! Ta-da! Ang ganda! Yan. Here's my 360 view. Ang ganda, no? Hualien! Kingsway Cliff! Guys, pag pumunta kayo ng Hualien, daanan nyo to. Along the road lang siya. Guys, bababa naman tayo ngayon. Buti na lang maaga tayo. Here. Dapat dun ka. Sumigaw. Dun. Asa! Arte! Guys, nandito kami sa may Taroko parking lot. So, Taroko Visitor Center pala. Nandito kami. Pupunta kami dito. Sakadang Trail, Creekside. Ito yung Yansiko Trail, tsaka Tunnel of Nine Turns. Siguro hanggang dito kami. Yan. So, let's begin the adventure. Yung lahat ng couple may picture. Guys, narating na namin ang Sakadang Trail. There's a lot of people here. You know? Are we going there? Yeah, let's go. Wow! Underground? Ang lalim niyan, no? Oh, lalim kaya niyan.
Ang ganda ng kulay. Yes, it is. Our first time. Nadaanan lang namin to. Pero hindi kami bumaba. Take nothing but pictures. Hi. We're going to the next stop, guys. Guys, tignan niyo naman yung aming view. Ang ganda, no? Look at our view. Wow, ang linaw ng tubig. Tapos yun yung temple. Hello guys! Nandito kami sa Yansiku Swallow Grotto Trail. Look! That's so beautiful, right? Where are you? Nakikita niyo ba? Nakikita ko? Saan tayo? Grotto Trail! I'm the Dito map. sa Taroko. I'm the map. I'm the map. He's the map, he's the map. I'm the map. So guys, ang daming tao dito sa Swallow Grotto Trail. Punta na tayo sa Tunnel of Nine Turns. Hindi ko alam kung bakit tinawag na ganun, pero aalamin natin. Siguro siyam na best tayong yun. Oh my gosh, guys! Ang ganda! Wow! Diba? Ang ganda! There's a mini falls there, over there. Look at the color of the water. It's turning blue-green. Guys, kung pwede lang mag-swimming dito, mag-swimming na kami dito. Look! Pagardo Versosa na po ang mga person. Susundin na namin sila dun sa may dulo ng tunnel na to kasi pupunta na kami ng Taitung. Ay, so dito tayo? Okay. Ay, no, may no. Ay, dito ako sa malapit sa may may ihilan. Guys, ganda ng room namin. It's 9 o'clock, past 9 na. Ngayon lang kami nakarating sa Taitung. And ngayon lang kami matutulog. Day 2. Morning! Morning! Looks like our outfit for today. Punta kami ngayon sa dagat. I-explore namin ang Taitung Sea. Ito sexy ng mga kasama. Pang ano yan o, pang beach body yan o. Yan, papunta na tayo sa dagat. Ay, ang ganda. Ang lalakas ng alon.
Hanapin namin ang Taitung na word. Dito So guys, yan. Arte. Wow! Minsan po ko. Okay ba to, Hawaii? Eh, wala. Hi guys! Dito kami ngayon sa Hualien Tourist Station dito sa Taitung. See? Wow, ang ganda! Hi! Yan guys! Nakuha na natin yung gusto nating shot na dumaan yung trend dun sa may train station. So tayo na ay pupunta na, tutuloy na sa biyahe. Ang dami na namin napuntahan na picture spot. Ito yung ano, isa sa pupunta namin. Hualien Bay. Pagka-arte. 1, 2, 3. Tadaan! O, diba? Oh, diba? Yan yun. So, yun nga, no? Yan, Bay, napakainit. Kaya Yes. kailangan natin magbuko. May tinda sila dito. Lalarga na naman kami, guys. So, yun na nga. So, yun na nga, no? Imbis na pupunta kami ng Dragon Bridge, dito na lang kami. Dito na lang kami sa may beach. Nakakita kami ng beach na pwede kaming maligo. Pero hindi naman kami maliligo, magtatampisaw. Kasi fine sand siya. Tignan nyo. 1, 2, 3. Ta! Ang ganda! Oh. Tingnan nyo naman. Ang ganda talaga. Masyado na kami nag-e-enjoy, guys. Buo na yung puso nyo? Uy, lakas! Maganda na sana eh. Nag-enjoy kayo? So, na-enjoy niyo ba ang trivia? Yes. Kasi nag-quality eh, oh. Lumot yan. Pag-araw, hindi niya mo. Tayo na aso.
ito. Ito. So, yun nga guys, no? Nag-enjoy na kami dito sa beach. So, uwi na kami nito. Diretso uwi na kami. Bye-bye. Wala na kaming dadaanan. Bye-bye. Bye-bye! Thank you for the trip, Taitung and Hualien. Yes. Thank you for this beautiful trip. Bye! See you again next time!